Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ba i-repair ang inyong computer. Ang software at hindi ang hardware. Ang hardware yun yung mga kung nag-overheat yung inyong computer or laptop, hindi natin siya magagamitan nitong software na to. Ibig sabihin, kailangan mo talaga siya ng computer technician. Doon mo siya ipapacheck. Ito ay for software lang, ibig sabihin kung ano yung nakikita mo sa iyong computer at yung performance ng inyong computer, yun lang doon lang siya applicable, okay? So bago ang lahat, please do support my YouTube channel. Just simply click the subscribe button and ring the bell para updated ka sa mga videos pa na i-upload ko. And meron akong bagong FB page, Ninong's Playground. Pwede nyo i-check yan. Diyan ako naglalaro ng ML at mamimigay ako soon ng mga skins. And mag-umpisa na tayo. Ang aking tinutukoy na software ay Advanced System Care. Bakit? Ang Advanced System Care ay kaya niyang linisin ng iyong computer in just one click. Okay? I-scan niya lang yan. Then dito sa Advanced System Care, hindi lang yun ang kaya niyang gawin. Meron din dito, pwede mo siyang i-turbo boost. Ibig sabihin, pwedeng work mode, game mode, or economy mode. At meron din siyang protection. May privacy shield, surfing protection shield, ads removal, browse anti-tracking, at real-time protector. Then, dito din sa toolbox, meron siyang iba-ibang klase ng iObit products pa. Ang uninstaller, driver booster, para sa mga drivers ng iyong computer like LAN, WLAN, Bluetooth, yung sa mouse, or motherboard dyan, ito yung nag-a-update. iObit Malware Fighter para sa mga malwares like ransomware, yan. Smart Defrag, iObit Software Updater, at yung protected folder. Ito yung may password yung folder. So, hindi basta-basta ma-open ng ibang tao. Then, meron din siyang software updater. I-check niya or i-scan niya yung inyong mga applications. Then, dito nyo na makakita kung ano yung pwedeng i-update na software na in-install sa iyong computer. So, eto, meron pa kayong iba-ibang software dito na pwede nyong bilhin. Okay? So, paano ba siya mag-download? Okay, punta kayo dito sa Google browser ninyo. Punta kayo dito sa iobit.com/en/advancedsystemcarefree.php. Oo, free lang siya. Pero itong free na to ay hindi kagaya nitong akin na pro. Ibig sabihin, pag pro kasi lahat yan pwede mong magamit. Pag free lang siya, ilan lang dyan yung pwede mong magamit. Okay? So once na na-download na ninyo to, dahil ito ang nire-recommend ko para sa inyo, pero ito ay walang sponsor sa akin, walang bayad sa akin. Kaya ko ito sinishare kasi mas madaling hanapan siya ng serial key, hindi nyo na kailangan bumili. So, itatype nyo lang dito sa YouTube ninyo or sa Google yung Advanced System Care 13.6 key. So, maraming mga YouTuber na nagsishare ng mga legit na serial key. So, ikakopy nyo lang yan, tapos open nyo yung inyong Advanced System Care. Then, ilalagay nyo lang dito yung lalagay nyo dyan yung serial key. Okay? So, yung akin, ito yung nahanap kong serial key, 76BBB 886DC 6826D F0044. So, meron pa akong 93 days left. Ang expiration date niya ay December 17, 2020. So, ito, ang kinaganda nito ay madaling hanapan ng serial key. Hindi nyo na kailangan ng patch, ng crack, or any kind of modified software. So, eto na yon. Ito na yung best na panglinis or pang-repair ng inyong computer. Tapos, dito meron din siyang another performance monitor dito. Nandito lang siya. Nakalutang lang dito, naka-float lang dito. Makikita nyo dito yung kung ilang percent yung mga nagagamit ng inyong computer. Sa akin, 19% kasi ito dati, umaabot siya ng halos 95% yung RAM na nagra-run sa akin kasi mahina or mababa yung RAM ko. So, nag-upgrade ako ng RAM. Tinaas ko yung RAM ko ng
20 gig RAM. Then, ito yung CPU performance niya, kung ano yung mga nagra-run. And disk. Tapos, ito yung metrics, yung makikita mo dito kung yung temperature ng inyong computer. Yung CPU, GPU, mainboard, fan speed. So, ito tumataas to up to 70, 80 hanggang 93. Pag umabot ng 100 ito, ibig sabihin mag-overheating na yung computer ninyo. Pero sa akin, hindi pa naman siya umaabot. Hanggang 93 degrees Celsius pa lang siya. Ibig sabihin, kaya pa ng aking computer. Bakit siya tumataas? Tumataas siya kapag nag-open tayo ng games or nag-i-stream tayo, nagla-live stream tayo. So, okay lang yon, kaya niyang i-handle yon. Pero dito, kaya niyong i-monitor yung temperature ng inyong computer. Okay? Then, i-test na natin, i-run na natin yung ating advanced system care in just one click. Yan. So, makikita nyo, nag-i-scan na siya. Then, after scanning, pwede siyang ma-fix automatically. I-check nyo lang itong box na to. Okay, wait lang natin na matapos. Kanina nag-try na ako mag-scan. So, marami nang mag-check dyan. So, eto, kahit everyday mo siyang gamitin, okay lang. Kahit everyday ka mag-scan para mas maganda yung performance ng inyong computer. Ayan, so natapos na mag-scan ang ating advanced system care. So, fix completed na po siya. Meron tayong privacy traces na 4. Ibig sabihin, ito lang po yung na-trace niya na problema sa aking computer dahil nag-scan na po ako kanina. So, pangalawang scan ko na po ito. Yan, so makikita nyo, naka-check na po lahat. Ibig sabihin, working na po yan, linis na po yan. Okay? So, wala siya na-detect na spyware threats, registered fragments. So, once na ginamit mo to sa iyong computer, first time mong ginamit, marami yang problema. So, malilinis yan ng maayos ang iyong computer. Kung kailangan mo talaga ng computer technician, meron po akong alam, TECHY DOKI. Yan, i-search nyo lang po sa Facebook. Meron siyang Facebook page na TECHY DOKI. TECHYDOKI. Yan. Yan po ay kay Abcide Andrada, ABCEDE. Abcide Andrada. Okay? Follow nyo lang po yan. Napakabait po niyan. Kung kailangan nyo po ng used laptops, kung kailangan nyo bumili, or mag-repair, or magpa-install ng kahit ano sa inyong computer, yan. Kontakin nyo lang po si TECHY DOKI or Abcide Andrada. So, bago po tayo magtapos, sa mga bago pa lang po na nanonood sa aking YouTube channel, please do support my YouTube channel. Just simply click the subscribe button and ring the bell to make sure na updated ka sa next videos na i-upload ko. So, maraming salamat. Sana natulungan kita. Good day and bye-bye!